Yung husband ko is nagsasama na sila nung nakilala niya lang sa TikTok. Pero hindi pa kami actually hiwalay eh. Ang sakit lang kasi na sinabi niya dun sa girl na 6 years na kaming hiwalay. Pero hindi naman po totoo yun. Ngayon magkasama na sila sa isang bubong. Popost na sila na magkasama sila. Sherry Pie, pwede bang malaman kung ilang taon na kayong kasal nitong asawa mo? 24 years, ma'am. Ilan ang anak ninyo? 3 po. Nag-aaway kami kasi ayaw niya na nga akong bumalik dito sa Manila. Pero pinilit ko pa rin kasi nandoon yung awa ko sa pinsan ko dahil may sakit. Pero she passed away last year. Pinangako ko dun sa husband ko na sige pagka wala na si Cass, uwi na ako ng Bulacan. Ayusin natin yung pamilya natin. Kasi yun lang po lagi namin pinag-aawayan eh. Pero hindi po nangyari yun kasi naawa naman ako dun sa mga anak niya na wala naman mapapagkatiwalaan, walang maiiwan sa mga bata. Kung may choice lang kasi ako nun eh, na sana pinili ko na lang sila. Hindi sana nangyari to. Nakapasok ako sa live nung girl. Nag-aaway na kami before niyan sa live. Alam niya ng pamilyadong tao yung pinatulan niya, bakit pumatol pa siya. Matapang mami kasi sinasabi pa niya na kasalanan mo, nanlalaki ka naman. Pinagbibintangan nila ako, ma'am. Alam mo ba kung saan galing ang kabit? Okay, sige. Ganito ha. Makinig kang maigi, kabisyo, at lilekturan kita tungkol sa pinagmulan ng kabit. Minsan, kaya may natatawag na kabit dahil sa mga mister na hindi marunong makontento. Sinisiraan yung sariling misis para sila yung mabait sa kwento. Ay. Kaya ikaw, kabisyo, na nakakaramdam, na gusto nang mag-message sa babaeng napapanood lang nila sa TikTok, sinasabi ko sa iyo, yung mga ganyang desisyon o aksyon sa buhay ay may kaakibat na sakit o madalas pagkawasak. Pagkawasak ng binuo mong pamilya. Kaya mister kong lover, huwag mong hanapin ang pagkukulang ni misis sa iba. Dahil hindi naman sa lahat ng pagkakataon, perfect ka din sa kanya. Na para bang wala ka ring pagkukulang sa kanya. Huwag mong gawing rason ang pagkukulang ng isa para kumabit ka sa iba. Klaro? Ay, hindi daw clear kasi gusto niya pa rin. Charot with harot! Narinig ko, nagdadahilan ka ba, kabisyo ha? Sabi mo, hindi ko naman pinapalitan yung misis ko. Hindi ko siya pinapalitan. Dinadagdagan lang. Yakapin kaya kita ng sobrang higpit. Gusto mo yakapin kita? Sa leeg. Charot with harot. Anyway, kabisyo, 9:09 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Na in love ako sa bunsong kapatid ng aking kaklase. Uy,
na in love sa kapatid ng kaklase. Ilang taon na kaya ang ating sender? At ilang taon na kaya yung taong kina-inlaban niya? Kung bunso yan, naku, kung ikaw college tapos na-inlove ka sa prep, gano'n. Ganun ba yung mga inlaban ngayon? Ay, anyway, ano kaya ang magiging journey ng ating secret file sender sa kanyang pagkagusto, pagka-in-love sa bunsong kapatid ng kanyang kaklase? Abangan po natin yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Raketera at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. 50 years na tayo, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is Spotify Philippines Top New Podcast of 2024. DJ Rocky's Secret Files. Hira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.